ba yun? Alright! Welcome ladies and gentlemen, boys and girls, sa isa na namang napakasayang Saturday kwentuhan tungkol syempre sa nangyayari sa mundo ng sports dito sa Pilipinas at abroad. Ako po si Riza Diaz, kasama ang ating mga ka-chasers. Unahin ko na si Jerry Ramos. How are you? Hello, Riza. Hello, ka-chasers. Siyempre, Marso na naman. At handa namin kayong muling bigyan ng mga maiinit na balita sa mundo ng palakasan. Kaya, sit back, relax, and fasten your seatbelt. Otherwise, baka mahuli kayo. Ang saya ng kwentuhan natin ngayong hapon dahil kung hindi nyo na napapansin, di ba? Yung dati-rati na laging nasa Zoom. Yes. Aba ngayon, personal na nandito. Bakit Special kaya? talaga ngayon yung episode Oo natin. Aba Cordero, welcome back to the studio. Naliligaw to, Thank you po. Talagang mahigpit sa barko. Finally, Seaman pinababa ka pala. kami. Oo, Oo, talagang Thank halos you. 2 taon, Sipin mo. Thank you kay Kapitan. Wala kaming ginawa kung hindi uminom. Jerry. sarap naman. Oo nga, alam mo kung napakahirap. Anyway, sasamahan na pa tayo ng mga bisita natin na siguradong magpapasaya lalo ng kwentuhan ngayong hapon. Riza? Binabanggit ni Abak, parang 2 years na yung nakalipas. Since 2 years na ganitong ba? magkakasama tayo, Yes, di ba? 2 years. Tagal na. Nasa studio. Pero you know, March is a very special month. Not only What? because we celebrate Women's Month, we're in the Ay, world oo. of sports. Tama. Lalong-lalo na para sa ating mga Filipina athletes, ibang klase yung Women's Month. You know how the women have, or our Filipinas have really represented us in the global scene. But also because March happens to be a very special month for the Chasers. We are celebrating our 5th anniversary. Yay! 5 years na pala yun. Akalain mo yun. So mamaya magkakaroon tayo siguro ng mixing throwback. Ba? Sa mga ano natin. Grabe naman. Surprise yan, pinagsimula. surprise. Yes. Kaya kaming mga ka-chasers, ang bahala sa aliw, Yan. ligaya, Yay. at kwentuhan. Oo. Siyempre, sa mundo ng palakasan, dito and abroad. Yan. Kaya wag na nating patagalin pa. Let's welcome everybody to the show. Ladies and gentlemen, welcome to the Chasedown! We are so happy to be joining you on a hot Saturday afternoon. Oh. May init na. Nararamdaman na natin ang summer. Oo Kaya eto na ang may init na headlines. Eto, Riz, mga ka-chasers, umpisahan natin. Gilas Pilipinas, aruy, bigo kontra New Zealand sa FIBA World Cup Asian Qualifiers. Masayang kwentuhan yan. Kahit papano, marami tayong hihimayin. Pero eto ang isa pang masaya dahil ang weightlifting at ang boxing natin, yung mga atleta natin dyan, gagawaran ng NSA of the Year Award. Congratulations. Ayan. Next. Tuloy-tuloy pa rin. Parang kanta yun. Tuloy-tuloy pa rin ang aksyon sa PBA Governors Cup at alamin natin ang mga latest updates mamaya lang. Kwentuhan yan. Ayan, sabi sa inyo, di ba? May kwentuhan. Nonito Donaire. Nominado bilang Fighter of the Year ng Boxing Writers Association of America, BWAA ang tawag dyan. Amerika yan, ha? At finally, Carlos Yulo, balik Pinas para sa paglulunsad ng bagong gymnastics venue dyan sa may Intramuros. Yan, ongoing ngayon yun. Yes, tama. Andun sila. Dito tayo. At eto pa, balik din, usapang balik. Nagbabalik sa NBA si Yay! KD. Yan. Kevin Durant, balik sa Brooklyn Nets. And this afternoon, we're going to be joined by our guests. So sa mga PBA Dami yan. fans, unang-una makakasama natin, syempre, walang iba kundi ang napakahusay na guard, the Magnolia Hotshots. Mark Barroca will be joining us later on the show. Coffee Prince. At syempre, member ng Coffee ating Prince. Philippine fencing team, Yun! Sam Catantan. Yan. Ayan, oh. Joining us also later on. At syempre, meron pa tayong mga iba pang bisita, kaya pakaabangan nyo lamang po yan. Sa mga nanonood po sa atin via PBA Rush, sa mga nakatutok
sa ating Facebook live stream at ganoon na rin sa mga nakikinig sa atin via Radyo 5 92.3 News FM. Samahan niyo po kami sa 2 oras na masayang kwentuhan. Speaking of kwentuhan, Sige. una na nating pagkwentuhan Game na. yung nakaraang FIBA Qualifiers, Waylon. Yes, Yan. tama ka dyan, Reese. Dahil, sabi ko nga kanina, agoy! Si Agoy. Dahil bigo na makuha ng Gilas Pilipinas ang kanilang ikalawang panalo sa FIBA World Cup Qualifiers for Asia. Dahil bigo ito kontra New Zealand, 88-63. Pinangunahan ni Dion Prestor at Tom Vodanovic. New Zealand ba to? Parang, Si Tom. parang Russian to eh. Ang scoring na may tig 20 points kontra para control lead ng Tall Blacks ang laro kontra Gilas. Si Terdy Ravena naman ang nanguna para sa national team. Umiscore siya ng 23 points, 9 of 18 field goals habang si Dwight Ramos naman ay nakakuha ng 18 points na 6 of 17 shooting. Medyo masama. Na, at ang naglambag naman Kaya ng pala eh. Northport star na si Robert Bigote Bolik ng 10 points at 5 points naman ang ating naturalized player na si Angelo Kwame. Nakatakda namang sumali ang Pilipinas sa World Cup bilang host at ang itong qualifiers ay ginagamit nila bilang kanilang paghahanda sa darating na Ano? event. Ito, Reese, Jerry na Abak, no? Bitin pa eh. After winning against India, olats tayo sa New New Zealand, Zealand. di ba? And madaming nagsasabi na yung New Zealand talagang ibang level naman yung ano niyan, yung kumaga yung competition. Samantalang yung sa atin, kulang talaga nakita yung kakulangan ng preparation, Reese. Okay, let me just put it out there. I'm getting mixed reactions. Kasi, may mga nagsasabi, anyway, hindi naman natin kailangan manalo sa window na yan. Correct. Kasi, regardless of the outcome, we're already qualified. Correct. You know, for the World Cup. But, As host? knowing us, Filipinos, and basketball, we're not just there to compete. We're there to win. And I think that game was a big, I have to say it, it's a wake-up call for our, for our basketball program that we have some work to do leading to the World Cup. Waylon, yung sinasabi mong New Zealand, when it comes to basketball, mataas talaga yung level nila. Correct. And if I'm not mistaken, Jerry can verify this information, yung pinadala ng New Zealand dito ng mga players is not even their national team players talaga. Wow. Yes. It's a lot of those are new ones. A Yes, lot of those are bata. from the training pool. In fact, some of those players, dapat maglalaro nga dito sa UAAP. Hindi natin sa minamaniliit, pero hindi nga nakapasok man sa lineup ng UAAP because of various reasons. So, when you come to think of it, that's not even their strongest team. So, Anong So, talaga I think it's a testament, again, that we have a lot of work to do. That's my take. Tama. I love the national team, and you know that, like, I'm full support of the national team. Ako din. Pero we have to be honest if we want to get far other than just competing in the World Cup. What do you think, Jerry? Ako, agree ako sa iyo, Riz, but at the same time, let's give the national team, our national team, the benefit of the doubt. Dahil alam naman natin na medyo talagang hastily assembled yung koponan ni Coach Chot Reyes dahil I think mga 2-3 weeks before mag-start yung tournament, tsaka pa lang siya nag-form ng kanyang koponan. And kaya nga pinasok niya muna initially yung core ng TNT Tropang Giga para at least may cohesion na, may chemistry na ng kaunti and hinaluan ng mga cadets like sila Terdy Ravena, sila Dwight Ramos nga. So, it's a process, sabi nga nila, Yeah. no? So, baka naman in the succeeding windows, makita naman natin kung paano maging or mag-improve yung team natin, di ba? It was also it was a talk on social media especially dahil I guess narinig kahit nasa TV coverage, naman. Unfair! on how people were clamoring saying we want Baldwin. Yes. We want Baldwin. Yes. And it's
basketball fans. Ganun talaga, may hindi natin sila pwede pigilan in what they wanted to say, especially for live audience. Your take on that, Abak? If you were Coach Chot Reyes, that was a very difficult position. Yes, mahirap dahil parang halimbawa mo si Coach Chot sa isang arkitekto, it's like you're being asked to build the house in 2 weeks. So mahirap. Parang pag minadali mo ang trabaho, hindi rin maganda resulta. So sabi nga ni Jerry, it's a process. Well, it's a tedious process, leading up to all the other tournaments that they're bound to compete. And the next stop, I think, is the Mubo, the Hanoi Sea Games in May. Ito, at all costs, we will win, and we should win this tournament. Right. Well, let's see what happens. The tweet or the post on social media of Chris McCullough, nahagip nyo ba yun? He still is wanting to be part of Gilas. He's been very vocal about it. Yes. Parang inano niya, what are you guys waiting for? Ito na yung initiative, galing na sa akin. What's keeping SBP from making Chris a naturalized player? Waylon? Ba? Ako ba? Hindi, I think Galingan mo, kung gusto niya, di ba? If he wants to be of service, serve the country, in-offer na di ba? May desire Why not take that opportunity na kunin siya ng SBP? But then again, siguro, ang feeling ko lang, ang tinatarget kasi ng SBP, hindi naman sekreto yun Jordan Clarkson, di ba? Yes. So, siguro sa ngayon, nandun yung focus nila on having Jordan Clarkson on the team. Pero, kung ino-offer niya na yung sarili niya, di ba? Why not, di ba? Yes. Malaking bagay na merong interesado to play for flag and country. And hindi na naman natin matatawaran yung kalidad ng isang ganong klaseng import who led SMB to a championship. Correct. To a championship, and also had experience in the NBA. And I guess, like what Waylon said, yung desire. Yun yung maganda doon. bagay, no? Pero, on a nutshell, Jerry, ano ba yung proseso ng pag-naturalize? Mahaba ba yan? Kasi dumadaan pa yan sa Kongreso. Yes, totoo. Ano masasabi mo, Congressman? Okay, I think paliwanag it mo. will take at least 3 readings bago may pasa sa Kongreso yan, and at the same time sa Senate. And then, ang final say would be the signature of the President. Para maaprubahan yung naturalization kung sino man yung nag-a-apply na mga players or imports, sabihin na natin. No? So, yung kay Ange Kuwame nga, I think it lasted for more than a year bago talaga na-aprubahan yung naturalization. Baka bago na ang presidente yung pipirma. Sigurado yan. Sino Sigurado yan. ang pipirma? Pero naman, if it's for flag and country, kahit sino naman siguro maupong presidente, for that matter, will support kung ano yung tatahakin siguro ng Gilas kung gusto nilang idagdag si Chris McCullough as naturalized player. Pero di ba dati nagkaroon na, if I'm not mistaken, nagkaroon na rin ng usapan with SBP President Al Panlilio na kumbaga ilawakan yung selection ng yung pool ba for the naturalized players. So kung meron tayong Ange Kuwame, dadagdag natin si Chris McCullough, tapos I think si Justin Brownlee naka-pending pa diba? yung niya. O di meron tayong tatlo pagpipilian for international competition. Depending on the tournament, Depende. Kung kailangan mo. Correct. Kung tama ka dyan, Congressman. Panyero? Let's see what happens. Kasi wala naman sa, kumbaga, kamay natin lang yung pag-naturalize. Although, again, Chris McCullough is expressing, again, his desire. Send mo na yan. Long wish. Matagal niya na sinasabi that he wants to play for the national team. But again, on just to recap, Gilas didn't 1-1. have the same kind of success that they did versus India against New Zealand. May oras pa naman to Yes. prepare for the World Cup. 1 year, no? Just a year. A year. So let's see what happens
in a year. Now, still speaking of Gilas Pilipinas, merong mga ilang player doon na, could have helped. At namimiss natin, di ba? Yung klase ng performance na kaya nilang dalhin. Especially on situation na naghahabol tayo. And one of them happens to be somewhere else, pero the good thing is, yung isa nating ka-chaser, nakakwentuhan siya. So, samahan natin si Garen Ilorde sa kanyang panibagong lakwatsa, kasama ang isa sa mga paborito nating player ng Gilas Pilipinas. Let's watch this. Okay mga ka-chasers, ngayon may special episode tayo. Sa segment natin ngayon na lakwatsa, pumunta ako sa ibang bansa. Kung hindi kayo maniwala ay eto na ang special guest natin na nagpakilala ng Filipino talent sa larangan ng basketball sa buong mundo. Bata pa lang, idol ko na to talaga. Idol ng marami at idol ng lahat. Siya si Kiefer Ravena. Hi Kiefer! Hi Garen, hello mga ka-chasers. Magandang araw sa inyong lahat. Thank you Kiefer. Alam namin sobrang busy mo, no? Pero laking salamat namin na pinagbigyan mo kami ngayong gabi. Okay, thank you. Thank you for having me, of course. Yes, alam namin ongoing yung season mo, no? Kamusta ba yung feeling na naglalaro abroad? We know growing up nung nasa Ateneo ka, you always train abroad sa States, sa Las Vegas. Tapos you guys always compete against international teams. Now that you're an import playing for a Japanese team, kamusta yung pakiramdam? Kamusta ba yung competition? Syempre mataas, no? Mataas din yung competition, and at the same time, it's not just about playing well. You're representing your country as well. So nakakatuwa na nabibigyan kami ng notice dito. Hindi lang naman ako yung Pilipino na naglalaro dito. So we're all going through the same things na medyo malayo sa pamilya, onting sakripisyo, pero at the same time, no, alam naman namin yung rason namin kung bakit namin ginagawa to. So yun lang, every now and then nalulungkot, syempre, at lalo na ito nakaraan na Christmas, New Year. Pero ganun talaga, part of growing up, and at the same time part of our careers as professional athletes. Tama. Growing up as a champion, no? Parang it was instilled in you by your parents, your family, to be a champion and to be great in basketball and everything else that you do. Ano bang plano mo? I know it's your first season in Japan, but do you plan to come back and play in the PBA? Of course, that was one of the reasons that I was allowed to be here in the first place. And, ako, one thing I've learned here is you really have to take everything day by day. You can't really look way ahead in the future. Of course, it's always nice to have a goal in the end, but at the same time, there are a lot of things that can happen. So parang ako, I'm just being, I've learned to be in the moment, na parang ma-maximize mo yung talent mo, ma-maximize mo yung opportunity mo dito. Kasi mahirap din naman na sobrang advanced kang tumingin na kung ano yung nasa harapan sa'yo, nakakalimutan mo na. Diba? So ako, that's what I'm trying to do right now. With all the games that we're playing and will still play for the Shiga Lake Stars, my obligation and duty is to play 100% every single game and in practice. So for me, that's my responsibility right now. Okay. Living in the moment, Kiefer, now you're in the league and you also play against your brother, 3rd. Ano ba yung pakiramdam? Meron ba kayong mga hiritan or asaran when you're inside the court now that you guys are playing against each other? Syempre, may gano'n, hindi na natin maiiwasan yun kasi syempre kami na yung, kumbaga sa scouting report, kabisado na namin yung parehas kasi basically kami na yung lumaking naglalaro ng basketball. So simula bata pa kami, alam na namin yung moves ng isa't isa. So nakakatawa lang kasi syempre hindi naman kami masyado, lalo na pagdating sa free throw, hindi naman kami masyado kilala dahil ng magagaling na free throw shooter. So doon nag-aasaran talaga kami. Diba? So nakakatawa na meron akong kapatid dito who actually paved the way for me. It's reverse, no? So life goes really full circle kasi growing up, being the kuya, being the manong, tried to pave the way for him in terms of his basketball career. Now he's
you know, as a professional, he paved the way for mine. So, ganun talaga buhay, and, you know, I'm very proud of what he has achieved here in Japan. Okay. Also, like you said, no, being the kuya, being the manong, kasi nakikita natin sa NBA or sa ibang sports, pag may magkapatid, katulad nila Steph Curry at Seth Curry, parang minsan may mga moves na, yun nga, check na check or hinahayaan na lang gawin ng younger brother yung moves niya. May ganun ka ba kay 30? May chance ba na hinayaan mo siya gawin yung galaw niya para, alam mo yun, pagbigyan? Or hindi? Do you go harder? Actually, feeling ko kasi parang it's really more of a challenge. I think knowing his moves, now parang mas mabibigyan ako ng na yung sarili ko, parang wala akong rason para makashoot si 30 kasi technically alam ko yung moves niya, 'di ba? So dapat hindi niya talaga ako ma-shootan, pero minsan nasushutan pa rin talaga. But I guess, you know, it's part of having fun on the floor, and those are the moments that we really cherish and will always be in our hearts and in our minds, no, na nakapaglaro kami together. Okay, talking about competition there, saan pwede mo bang masagot kung saan mas malakas ang local basketball competition? Mga Filipino players ba or mga Japanese? Siguro no, not really compare, but their strengths to each system of basketball or way of playing basketball. Syempre tayo sa Pilipinas, no, we're kahit papaano, I think we have bigger players, we have bigger guards in terms of the guard position, and that's what I'm just saying sa guards lang. And yeah, we really have, you know, skillful guards. And here naman, they have skillful guards, a little bit smaller, but really fast and can really shoot the ball. So parang hindi ko din masabi kung ano yung mas mataas eh. Kasi you can't really compare until you've actually played in it. So ako, kaya ko ma-compare siguro, kaya nasasabi ko na tayo may mga mas malalaking guards, skillful sila, may mabibilis, shooter. Pero it could be different to another player, di ba? Pero I'll probably say na once you experience that's the only way you can really compare how the Japanese brand of basketball is to the Philippine brand of basketball. Okay, so alam naman natin, Keith, every day you train with your team or also you have one-on-one trainings for yourself? Yeah. Do you also what do you do besides basketball? Like, yun nga, prior to your games or after your games, ano yung go-to place na pinupuntahan mo or meron ka bang routine na bago kami maglaro, magra-ramen muna kami, or what is it? What do you do? Well, actually, meron naman. You know, here in Shiga, you know, it's a beautiful place. It's just difficult to find a routine, especially when you're playing away. Siyempre, hindi mo kabisado yung lugar, no? So, nag-iiba yung routine mo. Pero pag dito sa home game, meron kaming pinupuntahan na restaurant together with the other Americans that we have. And at the same time, you know, I still, you know, do my own thing. Siyempre, hirap dito sa Japan, sarap ng pagkain. Sabi mo nga, ramen, sushi, nandyan lahat yan, di ba? Yakiniku, yung parang mga niluluto sa harapan mo, yung mga ganon. So, you know, there are spots that I really go to here in Shiga that, you know, kumbaga, kung pwede lang magpa-member dun sa restaurant na yun, member na siguro ako. So, may mga ganon naman. So, ano yung, parang masasuggest mo na itry namin dito ng mga ka-chasers, mga Tantan Men, show you ramen. Ano bang masarap? Syempre ramen, no, dito, especially ngayon. No, nasa winter season pa kami. 'Di ba? So, masarap talaga uminom ng sabaw, humigop ng sabaw with you know, sa ramen. And I'm not really a spicy guy, so hindi ako masyado mahilig sa Tantan Men na maanghang. Pero we have spots here na talagang masarap, especially with the chasu, with sabi mo nga yung mga iba-ibang style ng ramen, shoyu, shio. So yun, parang dito mahilig na din naman ako sa ramen before. Pero dito I just further understood how sacred the meal is, di ba? Dito nagulat ako, syempre parang sa kanila na pag kumakain sila, they eat in a certain way. Yeah. So
it's amazing also, having myself here and immersing in their culture. So nakakatawa din. Okay, well, Ramen ang kailangan. Tatry namin yan, Kiefer, dito. Papakita Yes, sir. namin kung Oo. match ba yung ramen namin. Abangan ko yan. Abangan ko. Sige. Kiefer, going to our last question, what do you miss the most here in our country? May it be food or may certain people ba na may namimiss ka? Siguro ngayon, yung init. Ngayon ko na-miss yung tropical weather natin dyan sa Pilipinas. Dyan ko siya talagang hinahanap-hanap. Kasi sobrang lamig talaga ngayon. Pero of course, the family, everybody in the house, my loved ones, syempre namimiss ko lahat yun. And at the same time, just looking back home, I always remember that they're also the reason why I'm here and why I'm doing this, no? So kaya sila din yung nagpo-push sa akin na to stay here and play my best every single game, na mabigay ko yung yung responsibilities ko dito sa Japan, and at the same time mas maging proud pa yung mga Pilipino na marami silang nilulook forward and pinapanood dito ng mga Pinoy basketball players dito sa Japan. Yeah. Well, lastly, Kiefer, I just want to thank you again for your time. And syempre, in behalf of all the Filipino community, malaking salamat kami sa iyo dahil binibigyan mo kami ng magandang karangalan at magandang pangalan dyan sa Japan. So, last message sa mga ka-chasers at sa mga fans mo? Sa mga ka-chasers and sa mga fans dyan, wag niyong kakalimutan na panoorin tong episode na to para magutom kayo, tikman niyo yung ramen na titikman ni Garen. So hopefully, you continue to support the Shiga Lake Stars in our second half of the season. Sana patuloy tayong magdasal na eventually maging normal na lahat dyan sa Pilipinas. We're carrying the flag on and off the court here. Hopefully we make you guys proud. And yun lang, sama-sama lang tayo dito. Malalagpasan din natin lahat ng mga pagsubok na yan. And again, continue to support the NLEX Road Warriors also in the PBA. So yun, thank you sa lahat. Ingat kayo dyan palagi. Alright, thank you, Kiefer. Back to you guys in the studio. Walang ramen. Yun naman! The Phenom Kiefer Ravena with Garen Elorde. Alam mo yung interview na yun? Well, na-miss naman natin talaga si Kiefer. Diba? But we're so happy on how they're doing so well in Japan. Not only him, but also 30 being on magazine covers, mga billboards, they're showing so much love to our kababayans, and that's a great thing. Pero nakakainis naman yung interview, nakakagutom. Oo nga. Puro ramen yung huling usapan. Nag-order na ako kanina, wala pa ba rito? Oo nga. Kanina pa yan Kahit sushi man lang. Sushi. But, I heard may parang hamon. Ba? May challenge. So, hindi pa yata doon natatapos ang lakwatsa ni Garen. Hinamon niya si Kiefer Ravena hindi sa one-on-one sa basketball court. Kung hindi, sa isang matinding kainan Kainan nga. ramen. Let's watch this. Sarap yan. Okay mga ka-chasers, at dahil taga-Japan na nga ang idolo natin na si Kiefer, samahan niyo ako para subukan ng isa sa mga pinakasikat nilang pagkain, ang ramen. Busog ako. Pero oras na para mag-workout. Kaya kung nagustuhan niyo itong episode natin today, sabihan niyo lang ako kung ano pa yung gusto niyo subukan next time or saan tayo pupunta. Kaya kita-kits na lang sa susunod natin na lakwatsa. Sarap yun Wala bang challenge dito niya? Wala ba tayong ramen dito? Maski Lomi, payag na ako Thank you. That was Garen Elorde talking to Kiefer Ravena. Kung na-enjoy niyo po yung interview na yan, patikim pa lamang yan. Dahil we're going to take a quick break. But when we come back, we're going to talk to one of the members of our Philippine
fencing team. Aba. At makakasama din natin, syempre, dating manlalaro din to ng Gilas Pilipinas. Oo naman. And they just qualified to the quarterfinals with a twice-to-beat advantage. Yes. Mark Barroca of the Magnolia Hotshots will be Aba. joining us, kaya wag po kayong aalis. Magbabalik po ang The Chasedown! Chasedown! We'll be back! Galing yun, ha?
We are back! Paano nga? Yes, Paano? we're back! Dito sa Dito sa- paboritong tambayan tuwing Sabado, ang The Chasedown! Kita mo, no? Alert na alert kayo, ah. Alert level Okay. 1 na kasi. Okay, alert level 1 eh. Eto na, gaya ng naipangako natin, no? Sabi mo kanina, hindi lang local ang balita natin dahil abroad din. Dahil sasamahan tayo ng isa sa ating paboritong miyembro ng Philippine Fencing Team. Miyembro rin siya ng Penn State University. Gold medalist sa nakaraang 2019 Under-23 Asian Championship at bronze medalist during the 2019 Southeast Asian Games dito. Eto na, Samantha Catantan! Wow! Ako, si Willa. Hi, Sam! Samantha pala yan. Hello po. Uy, Good afternoon teka, po. pasalamatan muna natin si Sam dahil Oo nga eh. sa Penn State, 1:30 ng madaling Umaga. araw, pero pinaunlakan niya tayo na samahan sa The Chasedown. How are you, Sam? Hello po, I'm good po. Thanks for having me po. Bedroom boys, ha? Oo. Bedroom boys Ginising nyo yan. lang si Oo, Sam. para Kakagising kakagising mo lang, Sam eh. Sam, eto lang. Umidlip po muna. Oo. Ito. Second year mo na sa Penn State, tama, di ba? Sophomore. And kamusta yung preparasyon mo? Ito na, malapit na yung US NCAA Championship. Yes po, sophomore year po ako. As of now po, okay naman po yung preparation namin. Since last semester naman po, normal naman po yung training namin. So, ngayon po medyo mas mahirap lang po kasi po papalapit na po ng papalapit yung season. Pero ayun po, nag-ready na po talaga kami. Last year, Sam, sa Penn State din ginawa yung event. This year, kailan naman at saan gagawin? This year po, sa Notre Dame po, and sa last week po Notre ng Dame. March. Okay. Notre Sam, Dame, ito yung Caloocan. mga ka-chasers natin. May tanong sa'yo. Unahin ko na. Paring Jerry, Hindi naman Notre Dame Caloocan yan. baka sa 11th Avenue yan. Tunay na Notre Dame. Hi Sam, good morning. Hello po, good morning po. Sam, alam naman natin you had an impressive rookie season last year, no, na seeded number 1 ka and nakatuntong ka ng semifinals. So definitely, ang plano is lagpasan yung kung ano man yung naabot mo last year, tama ba? Opo, yun po yung goal. Wala bang pressure sa part mo? Actually po, since nung nagsimula po yung season, sobrang nasa-stress po ako kasi nga po, syempre po, kahit ako po hindi ko rin po in-expect yung naging performance ko nung first year po ako. And grabe po yung pressure na nafe-feel ko. Syempre, ayaw ko na mas maging less yung maging performance ko. It's either maging constant or mas taasan ko pa. And syempre, yung expectation po sa akin, medyo mataas po talaga. And ayun po, tapos may mga bago pa po akong teammates. So, dumadagdag po yung pressure na nafe-feel ko. Pero, ayun po, alam ko naman na nagtitraining ako ng maayos, nagtitraining ako everyday. And same amount lang naman po yung binibigay naming effort or minsan double effort pa. Kaya kailangan po maging mentally tough and mentally ready po ako kasi kung hindi po, yun po yung sarili ko po yung magiging kalaban ko. Sam, naniniwala ka ba dun sa sinasabi nilang sophomore jinx? Medyo po, pero nilalabanan ko po talaga. Oo. Sana naman wag, ano? Opo. Oo. So, go for the gold ka talaga this season. Sana. Hopefully po. And actually po this season, mas mahirap po kasi po, nung first season po, wala pong Ivy League schools. Kasi po COVID, hindi po sila sumali. So this year po, kasama po sila. And mostly po, Wow. yung mga national team po ng USA, nasa Ivy League schools po. So, medyo mahirap po talaga this year. Pero kakayanin po. Mabigat pala yung laban, ano? Oo. Anyway, Riza Diaz with more questions. Hey Sam,
Sam. It's nice to have you back on the show. Good morning. Hello po. It's nice to see you again din po. Oo nga. Good Okay, morning. we were talking about competition. We're talking about defending and we're talking about winning on the highest level. The SEA Games are coming up. How's that going to work for you? Kasi tell us kung paano yung schedule mo because we know how important you are also for Penn State. So, are you going to take some time off from the team to train with the national team? Malapit na ang SEA Games. Ayun po, syempre po, sobrang thankful po ako na nagtugma po yung schedule kasi before po, kala ko po, March po, gaganapin yung SEA Games. So, good thing po na a month po after po ng NCAA in case po na mag-qualify ako. So, ayun po, medyo mahirapan po ako mag-leave po of absence kasi nga po, in person na po yung klase namin. So, most probably po, hindi po ako makakasama sa training camp po with the national team pero makapag-training naman po ako dito. Oh, that's good. Still, at least, you know, it's about finding ways to be able to Apo. still remain competitive. That's something to look forward to because we know, again, on, you know, the strength of our team when it comes to fencing. Pero pagdating naman din ng Asian Games, anong plano? So after SEA Games po, uwi po ako over the summer and hopefully po, syempre po makapag-training po ako with the national team and I'm really looking forward to that po kasi sobrang miss ko na po sila and yung mga coaches ko po. And ayun po, I think makakapunta po kami sa isang training camp and hopefully po makasama ako and hopefully po before po mag-start yung fall semester, next semester, makapag-training camp po kami. Nice, nice. Okay, I'll ask more questions later, pero si Abak muna for now. Yes. Mga ka-chasers, naalala ko, even before Sam left for the US, guest natin siya. Yes, dito. oo. Tama. And Tama. as usual Bago naman, umalis. tayo naman ayaw naman natin makadagdag pa sa pressure. So, pag gold medal lang, okay na kami sa mga tournaments mo. Anyway, my question is, into your second year, Sam, how is it dealing with everything, the competition, yung academics, di ba, syempre, and COVID itself, and sana patapos na. What are your thoughts on this matter? Syempre po, since second year ko na po, mas naging normal na po lahat. Nasasanay na po ako. Compare po na first year ako. Sobrang hirap po talaga i-adopt yung new environment. Syempre yung mga bagong teammates po, bagong coaches. Sobrang naninibago po ako kasi I've been with my teammates po in the Philippines for like 9 years and biglang nawala po. So, sobrang laking adjustment po talaga para sa akin. Pero ngayon pong second year ko na po dito, sobrang thankful po ako na may mga teammates ako na mababait. And ayun po na mas nagiging close ko na po sila. And mas parang may second family na po ako na in fencing community po overall. And sa competitions naman po, syempre mas grabe yung pressure dahil po sa naging performance ko last year. Pero marami naman po ako natutunan na magagamit ko po and nagamit ko po for this season. And regarding COVID, Sam, how is it dyan sa Penn State, sa campus and the place you're staying at? How is the situation? Actually po, parang lahat na po talaga normal. Pero kailangan pa rin po talaga namin mag-mask. Pero sa training po, hindi na po. So, ayun po, normal na po talaga lahat. Kahit po sa school. Okay. And are there any other Asian fencers dyan sa team ninyo? Meron po, pero usually po, hindi po sila kasama sa travel team. Very good. So talagang swerte tayo na meron tayong Sam First. Catantan sa Penn State. First Pinoy, homegrown talent. Baka mga 10 to 15 years from now, masundan yan. Ay, sana! Hopefully po. Sana mo, Hindi, sana. alam mo, Sam, yun nga di ba? You're the first homegrown na Pinoy fencer to play in the Division 1 school dyan sa US NCAA. And
marami ka na-inspire. Halimbawa, ikaw, si Maxi Esteban nandyan, doing well. Sa fencing din, nandyan si Nathaniel Perez, Noelito Jose, of course, with the guidance of our national team coach, Amat Canlas. Sure. Pero Sam, ang daming tumitingala sa inyo, mga bata, no? 10 below, mga 15 years old, 13 years old. Kumbaga Sam, kayo yung tinitingnan, ano sa pakiramdam mo na sana talaga may sumunod, nag-open yung pintuan diyan sa US, no, for our young fencers na mabigyan ng pagkakataon kagaya mo. Thank you. Syempre po sobrang thankful po ako na nagbigyan po ako ng opportunity na makapunta po dito and magbigyan po ng scholarship. And sobrang nakakatuwa po and sobrang overwhelming po talaga na yung mga bata nilook forward po nila na maging kagaya ko or ma-experience po nila yung na-experience ko. Kasi parang naging baligtad lang po nung bata po ako, sobrang nilook forward ko po yung mga national team po namin before and na sana po makapasok ako ng national team, gano'n. And sobrang laking tulong po yun. Naging malaking tulong po yun para mag-improve ako kasi po, iba po talaga kapag may goal ka and may nilook forward ka or may iniidolo ka. Alam mo mga ka-chasers, si Sam gumawa ng record yan. I think first in the last 17 years, yung rookie season niya during the US Fencing Championship, 20-0. 20-0 siya doon sa pooling. First time yun. Kaya siya, sabi mo, naging top seed. Sam, may mga questions pa mga ka-chasers. Ako, intrigahin. Hindi kasi nakita ko lang yung Eto na. yung Instagram ni Sam. Eto na. And okay, I saw this post on how much she loves donuts. I'm putting it out there, parang wild guess. Kala Kasi ko nakadalawang post ka na may mga donuts. I share the same feeling. I love donuts. mo rin ba? Are donuts your favorite? Ako rin. Yes po. And ice cream. Ayan. Ay, sarap. Pag-uusapang sweets, niyan. iba yung ngiti ni Sam. Tapos mukhang nagpaka-tour guide ka. In your recent post, you went to a Filipino restaurant. Yan. Yan ang gusto ko. Yes po, in New York. Sobrang na-miss ko na po talaga Filipino food. So, nung nasa New York po ako, talagang bumisita po kami sa isang Filipino restaurant. Kasi po wala po dito sa State College po and mahirap po talaga humanap ng ingredients. So, nakakamiss po talaga. Yeah, and somebody likes adobo. Wow! Charap! Charap! Sino yan? Parang tatay si Waylon. Sino Sino yan? yan? Oo. Makahigpit naman. Oo nga eh. O sino daw yun? Ikaw Sino naman. yan? Sino yan? Teammate ko po. Teammate lang po ako sa New York. Nice. But it's nice also that, your teammates enjoy the same cuisine that you love, which is Filipino cuisine. Ano pang kinain doon? Adobo lang? Ano bang meron pa doon sa restaurant na yun? Paksiw. Halos kompleto po sila eh. Nag-try po kami ng lumpiang Shanghai and ng Aba! pancit po. Charap! Tapsilog. Walang tapsilog. Ba, pwede padala yan. Wala dito. po dinner po kasi. Di That's nice. But it's also good because we know it's not an easy thing to be away from family. And to study and to have all that in your schedule, training, competition, and you're doing such a great job. You're a young lady who's away from home but still is, achieving and is displaying nothing but goodness and honor. May tumatawag, Sam. tumatawag? Ako. Aba. Teka, Sam, ha? Pasensya Sino na. yan? Si Waylon, sasagutin lang yung phone Hello? call. Hello? Sino Hello? kaya? Opo. Ayan, no? Tita Eileen, opo. Wow! Si Tito John po. Aileen. Opo. Papagalitan ba yan? Airpat, saka Airmat. Papagalitan. Hindi, nakakamusta, nanonood daw. Opo. okay. Opo. Sam, okay lang daw. Ba? Okay lang daw maging tour guide. Approval na? Approve. Tour guide lang daw, Okay, No, but, aren't you happy to see her happy? Oo naman. Diba? Sam, we'd like to thank you for joining us this afternoon. Is there anybody that you want to thank, especially family? Also, greet them who are watching the Chasedown from here. Yeah.
Syempre po, gusto ko mag-hi sa family ko po and sa parents ko po. And ayun, sobrang miss na miss ko na kayo. And in 2 months, magkikita na tayo. And syempre, sa mga teammates ko po and coaches, sila Coach Amat po and yung mga teammates ko po sa national team. I'm really looking forward to see all of you po sa SEA Games and looking forward po sa maraming gold medals. Wow. Very good, very good. Sam, pag nag-gold ka sa SEA Games, sagot namin ng donut at ice cream pag cream, bumisita ka sa The Chasedown. Pati adobo. Magandang motivation po We yan. got you, girl. Thank you so much and take care there. You can go back to bed now. Good Salamat. night, Sam. Thank you Morning, so much Sam. po. Good night. Thank you so Stay much safe. for having me po. That's our champion fencer, Sam Yes. Catantan. And like what Waylon said, you know, she's somebody who's an inspiration to a lot of girls, especially. And now since it's Women's Month, Yes. the likes of Sam Catantan, we celebrate her. Kasi ibang klase ang galing na pinapakita ng mga Filipina when it comes to sports. Not only Sam, but also, we've seen it, Heidelin Diaz na Correct. isa sa mga pinakamagandang nangyari sa atin in the recent year. We're going to take a quick break. When we come back, we're going to talk more PBA, NBA, guests at marami pang iba. Kaya huwag po kayong aalis. Magbabalik ang The Chasedown!
Welcome back to the Chasedown. Thank you for joining us sa isang mainit na Saturday afternoon. Binabati natin muli yung mga nanonood sa atin via PBA Rush, sa mga nanonood sa kanilang mga gadget, laptop, cellphone through Signal Play app, at syempre yung mga nakikinig sa atin through Radyo 5 92.3 News FM, yung mga namamasada, yung mga kaibigan nating nasa lansangan. Mga idol! Ingat po sa inyong biyahe at sa mga nanonood sa atin sa Facebook live stream. Thank you so much. Riza Diaz with Waylon Galvez, Abba Cordero, and Jerry Ramos. We're halfway through the show. We spoke with Sam Catantan, pero marami pa tayong pagkukwentuhan. Tulad na lang ng paparating na NSA Awards. It's been 2 years since we had, you know, the NSA Awards, PSA Awards rather, PSA Awards, which is one of the biggest award-giving body when it comes to sports. And this year, ang mga atleta po natin for weightlifting at boxing ang gagawaran ng NSA of the Year Award. I think it is just so right and fitting that we give recognition to our Filipino weightlifter, Heidelin Diaz for that matter, and of course, our boxers for the many pride and glory they've given our countries. Again, ang Samahang Weightlifting ng Pilipinas or SWP at Association of Boxing Alliances of the Philippines or ABAC ay parehas na tatanghalin National Sports Association or NSA of the Year sa darating na SMC PSA Awards Night. Ito ay dahil sa napaka-importante nilang naging kontribusyon sa paninigurado ng pinakamatagumpay na kampanya ng Pilipinas sa nakaraang Olympics. Na iuwi ng weightlifter na si Heidelin Diaz ang kauna-unahang ginto or inuwi niya ang kauna-unahang ginto sa Olympics at nanalo naman ng silver medal. Sina Nesty Petesio, Carlo Paalam, habang bronze naman ang naiuwi ni Yumer Marshall. Inaasahan na sina SWP President Munico Puentavella at ABAP President Ricky Vargas ang tatanggap ng awards sa gabing yon. At syempre, ang event na to ay espesyal na handog ng Philippine Sports Commission kasama ng Philippine Olympic Committee at ang inyong mga kaibigan sa Signal TV. Masaya yun. Di ba nandyan din kayo? Pupunta ka ba? Ay, pupunta tayo. Kilala ko yung host dyan. I-ready na natin yung ano natin dyan. No, but on a serious note, it's one of the many events that I look forward to because it's the gathering of the many athletes that you'll never imagine seeing all of them in one room. The last time was 2019. 2020. Before the mag-lockdown. pandemic. A few weeks before the lockdown. 1 week lang yata. 1 week, tama, 1 week. Doon tayo nagkita-kita. Kaya Yeah. tama ka. Masaya yan dahil yung ating sports heroes ngayon, di ba? Heidelin Diaz ang ating ating athlete of the year. Nakakapag-Amerikana na naman tayo. Correct. And also, for the sports writers of our country, it's also an event to look forward to. Puporma si Jerry Ramos Ayun Hindi naman. Natural lang na ano. Hindi na bigyan natin ng karangalan yung mga atleta natin na ayun, nanalo sa Olympiada at sa iba-iba pang torneo nung nakaraang taon. At ang maganda dyan, hindi po kayo, kumbaga, mahuhuli sa happenings. Signal TV will be there to cover Yes, the event. So in the next coming weeks, we'll make sure to give you an update sa gaganapin ng PSA Awards. Now, let's get updates about the PBA. Marami-rami tayong pag-uusapan naman. tungkol sa Let's PBA. Mahaba-haba na naman Discussion ito. to. Haba Standings Jerry, mo, ha? simulan mo na ang Sigurado kwentuhan. kang tama yan, ha? Debate to, debate. Hindi, kagabi lang. Eto, Oh. mainit-init pa. Dahil yung NLEX ay nakuha na Riz. Kanina nga nabanggit mo yung Magnolia. Nag-twice to beat na. Kagabi naman ang NLEX ang sumunod. After nilang talunin ang Barangay Nebra, 115-103. Lumamang ang Ginebra ng 15 points early in the game. Pero Sayang. wala. Naabutan sila ng NLEX. And nanalo nga on KJ McDaniels. Last game. Yes, farewell game sa NLEX. Yung kapalit niya kagabi nandun na si Cameron Clark. And nanood na sa likod ng bench ng NLEX. And winelcome na siya ng mga teammates niya at ni Coach Yeng Giao. Kasi si McDaniels uuwi na ng US by next week dahil mga nganak. Oh, yung
yung, yung GF niya. So, Baby mama. yes. So, at least bago siya umalis, nakita niya muna na nasa magandang or mabuting kalagayan ang Endless. Oo nga, imagine leaving them with a twice to beat Yes. advantage. Totoo. Moving on 8-3, to the no? next 8-3. round. Oo. First to finish yata, the eliminations ang... Yes. Apat, yung top No, I 4 mean, teams. sila pa lang ang tapos ng elims. Yes. NLEX pa lang, NLEX. And ayan nga, yung sabi nga ni Riza kanina, yung Magnolia secured na yung the first twice to beat advantage sa playoffs after nila talunin ang Meralco 88-85 na naghabol din ang Magnolia dyan, down by 16 points. And tinalo nila itong si Tony Bishop at ang Meralco Bolts. Actually, wala si Ian Sanggalang dyan, hindi nakapaglaro. And siyempre si Calvin Abueva and si Rome De La Rosa. But I believe si Rome De La Rosa and Ian Sanggalang will be playing na on Sunday, bukas. Bukas, tama. Yun ang sabi ni Coach Chito Victolero. But what an incredible performance from Mike Harris still. Nako. On that game, di ba, Yes, Jerry? 33 points and 22 rebounds lang Imagine. naman si Mike Harris. Ang sabi niya after the game, he played terrible pa raw nung lagay na yun. Terrible pa yun, sa mapagising, Sabi niya, mukhang hindi nagbibiro. Nung sinabi niya, sabi niya, he could have done better daw kung talagang nasa kondisyon siya nung game na yun. No? So, Well, I briefly, of course, covered Mike Harris back then when he was with the Alaska Aces. yes. But you remember the championship that he played here with the Alaska. He was playing for the Alaska Aces, and then they played Magnolia in the Yes. finals, kung saan natalo sila. So I Yes. think there's something Oo nga, no? in Mike that wants to win a PBA championship. It's just so happens now that mukhang maganda ang tinatakbo talaga ng Magnolia. So I think that's him being hard on himself so that he continues to perform at a certain level. Tama. Baka nga gutom na rin sa PBA Championship itong si Mike Harris. Harris. So, tingnan natin sa mga susunod na games ng Magnolia. And ito pa, Northport. Si Coach Pido Harencio, bumubulusok ngayon. Oo nga. Four straight games ang naipanalo nila, including mga victories over Blackwater, Phoenix, Magnolia at Meralco. So, stay in contention pa rin ang Northport. I think 4-5 if I'm not mistaken yung kanilang kartada ngayon. So, good luck, Coach Pido, Tinext ko nga si Boss Mikey Romero. Sabi ko, Sir, 4 na sunod na. Hindi nag-reply. Sayang naman. Baka busy sa kampanya. Nasin lang, nasin. Yan. And siyempre, habang nagpapanalo ang Northport, natutuwa rin naman ang mga fans nila at Syempre. fans ng PBA dahil Riz, Waylon, and Abak for the first time in 2 years. In a long time. Yes, nagbalik na in 100% capacity ang mga audience Uy. sa Smart Araneta Very Coliseum. good. Yan. Sana manood na kayo. Oo nga Oo. Pero, tatandaan, Yes. syempre, fully vaccinated. Yan, tama. Kailangan na mga nonood ng live. Yes, So make sure that you always bring your vaccination cards with you when you want to see the games of the PBA. Face mask. Face Always mask. wear your face Yes, masks. oo. Kasi sa venue, pinapaano pa rin yun. Yes, Makikita yes, mo, tama. pinapaalala. Sinusuot pa rin. May mga marshal na umiikot saying, please wear your masks Yes. properly. Yes. So, Ilawang ka. importante yun. Ilawang ka I-announce ng yung mga- last 2 minutes. Face mask, please. Face mask. May ganun, ha? Importante Tama, siya. tama. But it's just, a great feeling that the fans are back in the games. And even the players, they love it. Di ba? Yes, Correct. Tama, agree. Ako nga, gusto ko manood eh. Manood ka Sabi na ni tayo. Jerry, bawal pa raw. Hindi, pwede na. Pwede na. Pero iba yung entrance Iba. na papasukan Bukas niya. na ba yung Oyster Boy? Masarap manood. Iba yata, sa tapat yun eh. Nanawagan ka kay Dave Coros. Dave Coros. Andito Gagabi lang, kami. ang saya-saya nung game ng NLEX versus Ginebra, Oo, yeah. Barangay Ginebra. Ang saya. But also, tandaan din natin, or let's just
let's just remind everyone, the tickets also for the PBA games are on a huge sale right now. Yes, It tama. might not last long, guys, especially malapit na ang playoffs. So habang mura ang tickets, Tama. kung manood Bili na na. kayo, Oo, di ba? Bili na kayo ng madaming Bumili ka tickets. Di ba pwedeng humingi? Nanawagan po Sabagay, mas kami masarap kung may ipon ticket pambukas. Pero now's the best time. Look, you have Shabazz. Oo, in oo, SMB. Shabazz, Yung mga kita Ay, ng NBA. So I saw that game. The San Miguel game versus Rain or Shine. Legit. Henry Walker versus Yes. Shabazz Muhammad. These are two legit NBA, NBA, players. yes. Playing right in front of you and all you had to pay was 400 pesos. Ayaw niyo. Sipin Ayaw mo, niyo pa. kung gaano kagagaling ang imports, yung Orlando Johnson, tsaka Oo, yung tama. KJ McDaniels, Oo napapauwi. nga, no? Tama. Palitan pa, no? Eh, sa ibang Si tournament, Orlando. pag may Stay na Orlando yan. Johnson ka, Yes. Galit ka. hindi naman. Nagpapaliwanag lang. Nood na ng games live. Yan. Pero ito, Ano? Sige. schedule muna. Ha? Yeah, yeah. Hindi, meron pa ako Meron isang magandang balita. Ayan, naku, To update ang PBA, ganda naman balita niyan. week-long update natin. Yung si Terra Firma Big Man Royder Uy, ayos Cabrera. yan. Oo, actually, is progressing yung health situation niya. Nakakapagsalita na siya ngayon. Okay. And Good, very good. actually, nag-post siya sa social media niya. Ayan, nagpapasalamat siya sa lahat ng mga sumuporta, mga teammates, kaibigan, at yung iba mga hindi kakilala, no? Syempre. Nagbigay pa rin ng suporta sa kanya. Ayan, pinost niya sa kanyang, I think, Facebook account eh. Although yung sister niya, si Rachel, ang nag-type nung message dahil hindi pa siya nakakagalaw gaan. Although, Kailan nangyari yan, nakakapagsalita yung na siya. incident na yun? Last November 25, during the PBA 3x3 game. No? The early days of the Yes. competition. First, second day yata, no? Parang mga ganun eh. So, get well soon, ha? Oo, idol. Rider, ha? Pagaling, Prayers pa rin, palakas. prayers para sa iyo. Palakas. Okay. Sige, Ano? games. Yung games. Ito, games Dahil for... pupuntahan mo yan, ayaw Games mo for pa. today, oo. Mamaya sa Smart Araneta Coliseum, Terra Firma versus Northport, alas 4 at eto, magandang laban to, Riza. Waylon and Abak. Sino? Meralco Bolts versus San Miguel Beermen. Kanino ka? Si Shabazz Muhammad. Sige, Kakalabanin niya. Kanino no? ka? Kanino ka? Si Tony Bishop. And alam natin, si Shabazz ang original choice ng Tama. Yun ang Meralco Yeah. as import. He was supposed to be with Meralco. Yes, nakasign na ng contract. Oo, hindi dumating. Interesting intriguing, match. Oo, Interesting. Meralco ako. Meralco ka. Meralco ka. Waylon, Meralco ako. ikaw. Para balance, San Miguel. Sige, ha? Lakas ang loob. Kasi ako, Phoenix ako. Phoenix yan. Phoenix ako. Ayos na yun. Alam na kung bakit. Yeah. Oh, trades. Meron ba? May Trades. mga na, ano ba Actually, tayo wala dyan? nang trades, Riz. Dahil bawal na. tapos na yung trade Deadline na. deadline. Tapos na, yes. tapos na. Kaya tapos na. Ang humirit lang, may nag-post pa nung parang iti-trade daw si L.A. Tenorio. Tiniente, ha? And Baka-imposible naman si yan, Wami ano? Chongson. Oo, Wami Chongson. bihira naman Pero yun. sumagot na si L.A. Sabi niya, kung ite-trade ako, siya raw mismo ang mag-a-announce sa kanyang social media account. Yun ang sabi ni L.A. Pero napaka-imposible naman Oo yan. nga, ako rin eh. Hindi rin ako. Teniente Tenorio mawawala sa Ginebra. Hindi yata mangyayari. Yun lang. Pero kasi balikan natin intriga lang din Sige. sa PBA. Ano? Sino yung mga players na back then napaka-imposibleng Nako. i-trade? Oh. Pero Pero nangyari. Pero na-trade. Sige. Ako, isa. Nagulat tayong lahat, di ba? Sabi mo, ha? Paring Jamis. Siyempre. Oo, Paring yan. Jamis. Siyempre. Yeah. Yun ang medyo nakakagulat dahil considering yung as a franchise player, biglang nawala sa Pure Foods. Parang naiiyak Diba? ka pa. Franchise. Pare natin yan eh. Pero maganda rin naman napuntahan. Oo naman. Sa Raynor siya. Diba? Doon siya napunta. And yun doon, nakakagulat yun. Ikaw pare. Nagulat May akong mga trade. abak na naisip ng mga yan. players na Nakakagulat. you never thought it was gonna happen. Oo. Sino? Wala ka akong maisip. Ba't ba Hindi, yung kabagnat lang, nagulat ako. Yan, dun. tama. Yun, tama. Oo. Arwin Santos. Arwin, yes. Yung mga latest. Tama. Oo,
Tama yan, I see. tama. Ikaw, pare. Ako, Ikaw, pare. throwback ako. Oh, sino? Throwback. Jericho Diniera. Oo nga, no? Pure foods Pure din, ha? foods. Kanino na-trade? Napunta siya sa Mobileye. Ayun, tama. Hindi, alam ko naman. Titignan ko lang. Si Andy Sigel ang kapalit niya. One-on-one yun. Ito, tanong natin si Nako, si Riza. Aba, parang alam ko, ha? Natawa din, eh. Na-trade ba? Na-trade nga ba? No, it's... Hindi. Kunyari ngayon, hindi, ito na lang eh. Arwin Santos. Oo, sige. nga, no? Ilang championship Oo ang naman, binuno ng tama. kasama siya, and he was a big factor on how successful the Beerman Yes. was. You know, in the recent years, in the many conferences, and who would have thought that now, di ba, sa edad na rin ni Arwin, Yes. he's, you know, he went somewhere else. So, minsan, Oo nga, akala natin imposibleng mangyari, pero nangyayari. But we don't know in the case of Walang L.A. Tenorio going back. forever. Walang forever. Hindi, saka it's business, man. Ah, that's true. That's true. Or even coaches. Tama. Eh, Yes. akalain mo Uy. ba na, Oo, ah. di ba yung mga ibang coaches na akala mo nandito lang sila pero malilipat? Sino? Dami talaga. Sino? Anyway, let's go to top 3. Bago tayo pumunta sa ating headline, ito muna kasi last week, Yes, may week na. iniwan tayong top 3 na Tanong. tanong. Sino ang inyong top 3 PBL teams dito sa darating na Ang tanong. conference? Ito, may mga ano tayo, meron tayong Dami. mga ilang Responses. kaibigan, di ba? Dami. Na sumagot. Kadami-dami. Isa dito, Junjun Catalan, ang sabi Uy, niya. uy. F2 Cargo Movers, ang aking number 1. Pangalawa ang Creamline. At pangatlo, ang Choco Mucho. Let's go! Oh, meron pa yan. Sino Paring pa? Abak, sino Uy. yan? Ano? Ako. Nasaan na ba yan? Sabi ni Josie. Yan. Sabi niya, babawi ang Creamline ngayong season. Let's go, Eliza. Yan. Next team ko is F2, tapos Signal. Yes, tama. Ito Sino naman. pa? Oh, Sino sino pa? pa? Si Ron Henry. Ha? Amerikano Sabi ba niya, yan? Sabi niya, ready na ako for PLDT. Siyempre, dahil kay Idol Mika Reyes. Uy. Nag-guess natin yan 3 weeks ago. Tama. Excited din ako mapanood sila. Tiyang Abi, nag-guess din natin yan. Yan. Mga 4 weeks ago. At si Denden Lazaro sa Choco Mucho. Siyempre, kung nagbigay sila ng kanilang top 3, tayo rin mga ka-chasers dito sa Chasedown, magbibigay tayo ng Ikaw? top 3 natin. Sa akin, ako muna, unahin ko lang. Para sa akin, F2 Logistics. Kasi unang-una, nag-finals yan eh. At pangalawa, nandiyan si Chang. Di ba? Oo. Chang Abi. Oo nga. Eh, pagka sinabi mong Chang Abi, go, go, go fight yan eh. Pangalawa, Creamline. Creamline. Sa history ng PBL, yan ang may pinakamaraming Yes. titles with, I think, 3. And syempre, nandyan yung Eliza Valdez eh. Pagka nandyan yung Eliza Valdez, nandyan si Kiefer Ravena. Di ba? At syempre, maglalaro si eto, Kiefer. Signal HD Spikers. Bakit? Eh, alam nyo na. Nasa Kayo signal ka. din. Di ba? Ikaw, pare, meron ka bang signal top ka. 3? Siyempre. PBL? Sino-sino? Volleyball ba yan? Pare. Baka PBL. PLDT. Oh, Yun. Oo nga. PLDT. aba? Sino pa? Signal. Oh. Tsaka pangatlo ko, Oh. Choco Mucho. Sarap eh. Oo Sarap nga. yun. Ayos yung mga Mura pa. rason eh, no? Mura Ako pa. quickly, Sige. F2, Tayo, ha? Signal, Aba? Parehas tayo, at ha? saka, Ba? Dun-dun-dun-dun. sige na, fine. Creamline. Parehas tayo. Dati talaga yung cream line, akala ko make-up. Hindi. Ice cream. Ice cream yun, Sarap pare. nun. Oo. O, ikaw, pare. Dahil masarap ang cream line ako. Aba. PLDT At, F2. I'm signal, ha? Let's see. I'm signal, ha? F2. Tay. Lalo natin may ari niya. Dahil dyan, mga ka-chasers, next week naman, iwanan natin sila ng tanong. Sige. Top 3 naman. Nino. Ito, nakalinya to sa next guest natin. Eh. What? Yes. Sa history ng Pure Foods franchise. Marami ka makawa. Sino ang inyong top 3 players? Malilipat na ba? Ha? Risa, malilipat na ba? Laban bawi. Pure foods, ha? Pure foods. Parang naman, nagpaparamdam, tama. Pure Tama, Foods, tama. pare. Kaya sa mga Grabe, ka-chasers na nanonood, nakikinig, comment kayo sa Facebook ng The Chasedown, padala kayo message kay Jerry, kay Oo. Ama, kay Risa, sa akin.
Comment lang kayo, sino top 3 ninyo? 0919. You know, Pure Foods franchise, nagpalit man yan, naging Dami. Bimig, Oo. naging Sunmig ano pa? Coffee. Sunmig Coffee. Isa yan TJ sa Giants. pinaka-successful na prangkisa in the PBA. Kapag pinag-uusapan yung pinakamaraming fans, pinakamaraming na panalong championship, isa talaga yan sa mga haligi Yeah. ng PBA. So padala niyo po yan sa amin next week para mabasa natin on air. Yeah. It's going to be so much fun. Yeah. All right. Now we are still waiting for our guest. We're trying to get an update sa kung he's gonna be joining us soon because I know pretty soon he will. Again, sa mga nag-aabang, will be joined by Mark Barroca Yan. of course, the Magnolia Hotshots. Parang matagal-tagal na nung huli natin siyang nag-guest eh. So it's about time na Yata, makakwentuhan natin siya ulit, kamustahin natin about the many things going on and off the court. So pag-uusapan natin yan in a short while. O, bati muna tayo. Very quick. Hindi nga. Grabe. Hindi ka na ready. Dali, ha? Yung kwentuhan natin. Dali. Ako ang muna kung gusto Sige. batiin. Teka muna. Una na ako, ha? Sige. Teka, sandali. Celebrating his birthday today is a dear friend of ours. Yun. Daryl Gonzalez Yes, is celebrating. Happy birthday. Hindi ka nagsabi Isa sa mga kanina. pinakamasipag na photographer natin sa PBA. Litrato naman. Sorry, litrato. Happy Na-check it birthday, tuloy. Daryl! Oo nga, da. Puntahan kita dyan mamaya. Mamaya sa press room. Patay ka. Sino pong may birthday? Eto, Waylon. Waylon, si Waylon. Kailan lang guest Dami natin yan. to, nakausap natin. Sean Chambers. Sir, happy Mm. birthday. Uy, happy Sir Sean, birthday, happy sir. birthday. Ito pa, James Velasquez. Kasamahan James. natin yan. Si James. Beck Flores, happy birthday. Ate Nina Jao, happy birthday. John Paul Fernandez. Ito, boss namin dati sa MB. Angelo Perez. Sir, happy birthday. Si Angelo. Dan Corilla ng Emilio Aguinaldo College. Happy birthday, Uy, idol. ako. Eto, Ramon, idol, Bonilla. Uy, anyong Andiyan ka sayo. sa'yo. Boss. Happy birthday. Jeremy Perey, happy birthday. Uy, Jeremy. Jeremy, Si eto, Ronald Galvez, Tito, happy birthday. Ay, Tito. Yes, eto, Ano? Jessica Santos, ma'am. Uy, Ma'am Ma'am Jessica. Jessica, happy birthday. Size 8. Oo. Size 8 Eto, lang oy, ako. happy birthday. Uy. Nick Gionco, Uy, happy Nick. birthday. Oy, oh. Tinexto na kanina. Oo nga. Kayo ha. Nick Sige, Gionco. sino pa? Oh, wala. At Ronald Air Arkila, happy birthday. Yun lang. Ronald. Happy birthday sa inyo lahat. Happy birthday! Happy birthday. To you. Next. Ikaw. Next. Ako, Ikaw. nakita ko lang kasi sa mga social media. Ano? Nag-birthday this week. Asi Taulaba. Yun! Si Taulaba, Idol, happy birthday. Ito, idol. sino? Hector Calma. Uy. Yun, the Grabe. director. Mr. Sunny Barrios. Boss, Edie. Idi, happy birthday ha. Pero may babatiin lang ako. Nag-text lang nakikinig daw. Sino? Sino yung mga Sa yan? radyo. Si, pare, kilala mo rin. Sino? Bernard Cloma. Uy! Bernard. Oh, pinati na kita. Size 9 and a half. Yun lang. Tsaka ito, tsamba lang eh. Chamba, sino? Naghanap ako mabibiling pyesa ng bisikleta. Oh. Nakita ko siya sa Bernard YouTube. Oh. Ang pinapanood Oo nga. niya, Oo, The sabi Chasedown. mo. Tama, Oo. tama. Kwento Si mo yan. Mang Nelson. Oh. Nice. Yung magaling na naggagawa ng mga bike frames dyan sa Cubao. Mang Nelson, The Chasedown ko lang tuwing Sabado. Yan. Nelson, penging pyesa. Ako, ito, mabilis lang. Oh. Happy birthday kay Napoleon and Noraline Vanguardia. Si Purok namin to, si Purok. Si Purok, Purok, happy birthday. Joyce Mendoza, happy birthday. Emer Adriano, barkada ko sa US yan. Emer. Sir Joseldo C. Sir. Happy birthday. Boss. Oo, boss. Boss Joe, happy Sana birthday. manalo na, no? And last but not the least, ito, only living legend ng Philippine basketball. Senator Robert Jaworski. March 7 yata yan. March 8. March 8. Idol. Sir, Idol, happy birthday. sir. Senator. Yes, get Senator. well soon, sir. Happy Palakas po. birthday! Yes. Vice Mayor Alright. Dodot. Oo nga. Kwentuhan muna tayo sa ating iba pang mga sports topics. Kasi meron pa tayo mga meron pa tayo Dami mga pa ibang sports balita. Pero sa mga nag-aabang in a bit, we'll have Mark Barroca. Yan. Pwede niyo pong ipadala yung mga questions ninyo or yung mga gusto niyo sabihin kay Mark. Oo nga. Di ba? Tama. In a while, we'll have him on the show. But, let's also talk about boxing. Nonito Sige Donaire. ka. Parang ako yan. Ito, si Abac will tell us more about this. Nonito,
is nominated as Yes. Fighter of the Year. Yes. Yan. Hindi naman kakaiba dahil madami tayong boksingerong actually the good senator Manny Pacquiao has won that award like 3 or 4 tama. times yata. Tama. Isa ito ngayon naman si Nonito Donaire ang na-nominate bilang Fighter of the Year ng very prestigious, very distinguished group to ng boxing writers in the United States. Si Nonito, 6 na boksingero ang na-nominate this year. And kasama niya sipin mo naman mga kasama. Sino yan? Canelo Alvarez. Wow, Pare. ayos yan Ha? Talaga? Tyson Fury. Uy! Ha? Si Tyson. Alexander Usyk. Oo. Sino yun? Sino yun? Stephen Fulton. Sino yun? Fulton. Tsaka si undisputed super lightweight champion Josh Taylor. Ayan, kakalaban lang yan. 39 years old si Nonito, and for him to be nominated at his age means talagang he remains in the elite circle of boxing. Dalawang magandang panalo ang ubo talaga. ang pinakawalan ni Nonito, parehong 4th round knockout yan. Yung isa kay Nordin Obali ng France at isa yung ating kababayan si Raymart Gabalio. Ang gandang laban ng pareho. Si Donaire ang pinakamatandang bantamweight champion ngayon sa buong universe. Yes. Sa buong universe. Ilan taon na ba si Nonito? 39 or Parang 40? No? 40, Parang. Pero he keeps turning back the clock. So, bilang Manager of the Year, Ba? Talaga? Nuubo ka pare, ha? nominated talaga pa rin ang asawa Wife, yeah. na si Rachel Donaire. Rachel and Nonito, good luck sa inyo. Galing na. Okay, very quick, before we go to Diyan na. Jerry for gymnastics. Abak, Jerwin Ancahas Oo lost. nga eh. Oo. Sayang. Palaban. Oo, napalaban yung manok natin. Napanood ko yung That's laban. only his second loss, di ba? Parang Yes, but the fact that he was champion in his division for 6 years and 9 title defense, medyo napasubo. Ako, medyo nung nag-guess natin si Jerwin kay Garen, when he said that he was 11 pounds over with 10 days left, nung nag-guess natin, medyo Napaisip ka na, pare. Yes, because at his medyo hindi ang dinig ko for the weight limit of 115 pounds the day before tumigil na siya sa 117. Okay, yes. Hindi na mapiga. Hindi na mababa. Hindi na mapiga hanggang paggising niya 116 yata. Yes. Parang isang oras sa banyo bago nakuha yung isa timbang. pang sayang, pero bata pa naman si Jerwin. We're still hoping for the best of him to come, even if he moves up to all right. Delikado Well, din. thank The you 118 for pounds. those updates on boxing. We'll talk gymnastics. We'll talk NBA. At syempre, ang ating bisita when Ayan we na. come back after this short break. Don't go away. Diyan lang po kayo. Pagbabalik.
to the Chasedown. Uy! Papasaya ang ating Hindi ka kwentuhan. nagsabi. Umiinit ang ating mga balitaktakan. So sana po nag-e-enjoy po kayo as much as we are enjoying here in the studios from Mandaluyong. We are bringing you nothing but the hottest sports stories. Ang dami natin na pag-usapan. Yes. Fencing, Tsaka ang dami basketball, nabati. volleyball, at marami pang iba. At hindi pa tayo natatapos dyan. Carlos Yulo is back in the country. Yes. Jerry will tell us more. Yes, umuwi ng Pilipinas as in nandito. Yes. Ang world Nandito champion gymnast natin na si Carlos Yulo para sa paglulunsad ng MVP Sports Foundation Gymnastics Gym. Ngayong Sabado yan sa Intramuros. Actually, ngayon mismong oras na As to. we ano? speak. Yes, alas 3 kasi yung inauguration yan. So dumating nga ang 22 anyos na gymnast sa bansa noong Martes, kasama ang Japanese coach na si Munehiro Kugiyama at kanyang physiotherapist na si Junpei Kono. Nanalo si Yulo ng gold sa vault at silver sa parallel bars sa 50th FIG Artistic Gymnastics World Championships noong nakaraang taon sa Kitakyushu, Japan. Ito ang unang beses na nakauwi si Yulo sa bansa pagkatapos niyang manalo ng hindi limang ginto to, no? 2 ginto at 5 silver sa 2019 Southeast Asian Games. Yes. Si Yulo, Kugimiya at Kono ang mga panauhing pandangal sa inaugurasyon nga ng bagong renovate na venue sa halagang 7 milyong piso. Ang luto. Oo, nahandog siyempre Ganda ng pagkakataon. ng MVP Sports Foundation sa pamamahala ni Sir Al Pandillo. Tito Al. Boss Al. Congrats. Ayos yan. I think gymnastics is one sport for us Filipinos that we can really excel in. We've seen it, you know, with the likes of Carlos Yulo. Yes. Although, again, di ba nung huling Tokyo Olympics, he didn't perform as well as he wanted to. You know, Tama. the expectations kasi were mostly from him. Sa kanya, Pero ako naniniwala ako na in the coming years, together with, of course, the support of the MVP group, and this facility now is available for our gymnasts, we can only go from, you know, from more escalates, more Yes. achievements. Di I ba? agree. Correct. Ako, if you remember si Kaloy, nag-start yan, di ba, sa yung Sa Rizal sa daw? Rizal. Oo. Leveriza, if I'm not Leveriza, mistaken. doon sila nakatira. Oo, doon sila Cruz. nakatira. Oo. Kasi malapit yan sa Rizal Memorial. Memorial. Kung Walking saan tayo distance. nakatambay dati, Ganun ba yun? di ba? Oo. Namimiss na nga natin yun. Tumitingin-tingin sa Oo. mga girls. Pero ngayon, now that meron na tayong tinayong bagong gym for our future gymnast, maganda yan. Talagang may pupuntahan yung mga, may potential ba, di ba, na Yes. maging members ng national team. Nice. So congratulations again to Ma'am Cynthia kasi alam Yes, naman natin Carion. isa yan si Carion. Ma'am Cynthia, isa yan sa mga talagang Kapitbahay ni Aba. advocate My name. ng pagsulong ng ating mga gymnast. And of course, the MVP Sports Foundation. Oo, Thank you tama. so much. Okay, next story. Uy. Let's talk NBA. NBA? Yan. Nako, Sige. kahapon, panalo ang Boston Celtics. Yo! Nakabalik tayo, nakabawi. Pang ilang sunod na natin, pare? Ha? Ang Lakers, pang ilang sunod na talo? Talo? Pang 10. Number 10 Pero na hindi yata. yan ang Hindi ating yata balita. magka-qualify, Eto, maganda, Baka. good Ano news daw sa fans ng Brooklyn Nets dahil pagkatapos mahigit ng 1 buwan, eto, nakabalik na ang kanilang superstar na si Kevin Durant. Hindi nga lang kaya niya buhatin ni Durant ang Nets dahil natalo sila sa Miami Heat sa score na 113-107. Hindi napigilan ng Nets ang pag-atake ng Heat big man na si Bam Adebayo na umiscore ng 30 points at ang 6 man na si Tyler Hero ay nag-ambag ng 27 points. Si Kevin Durant naman in his first game nagtapos with Yes. 31 points. Ganda. Bakit? Fantasy player mo Fantasy yan, player. ha? Sa akin 31 points sa kanyang pagbabalik mula sa sprained MCL na natamo niya noong January 15. Bago ma-injury si KD, ay nag-average ito ng almost 30 points, 7.4 rebounds at 5.8 assists. Eto naman, balitang NBA pa rin. Ben Simmons, Uy. umayaw na, ayaw na maglaro sa NBA. Pagtapos ma-trade ng 76ers sa Nets. Oo nga, Grabe nakakapagtaka naman, to. Bakit naman Na-trade ayaw na niya? lahat sa Brooklyn Nets. Ayaw pa rin lumaro. pa? Ba't Di wag. naisip nito?
At ang Clippers naman ay na-sweep. Liwag. Ang Clippers ay na-sweep ang Lakers sa regular season. Ano bang nangyayari sa Laker Wala si Nation? Direk Christian, Direk eh. Christian Encarnacion at Direk Nick Earnshaw. Kaya siguro absent si Direk. Oo nga, siguro makakantsawan. At si DeMar DeRozan at Luka Doncic they were named Players of the Month for February Tama. ng Eastern Conference at Western Conference. Pero talaga, ang napaka-good news Lakers, dyan, ang aming Boston Boston? Celtics ay namamayagpag pa rin dahil tinalo kailan lang. Ito, di ba? Kahapon lang, na umiscore si Jason Tatum ng 37 points. Hindi Kontra. napanood, Ba kalaban nila? Atlanta Hawks. Hindi ko nga napanood. Atlanta Hawks ba? Grabe. Ginawa nila yan nang wala si Jaylen Brown na injured because of a Matatagalan sprained yata, ankle. di ba? Huwag naman ganon. Dahil papalapit ng playoffs. Reese? I love how the Celtics have been playing, but on a side note, I don't know if you see it on social media on how adorable the son of Jason Tatum is. Yes. Nakikita siya Oo lagi nga, on the no? sidelines. Yes. Yung reactions niya is just so cute. And there's this one game wherein Jason Tatum was caught by the photographer dunking. As in talagang, you know? And then on the side, kita Tulog. mo yung toddler. Antok siya. Hindi, It's kahapon so yan. cute. Tulog din. Ang tinalo pala were the Memphis Grizzlies. Yung hottest players si Ja Morant who scored Yes, 38 points. Ano? Sige. Ilang beses kung inulit-ulit yung Alin play dyan? ng Ja Morant. Grabe, no? Yung Alindono. Yung nagdang siya. Hindi, yung mahabang pasa. Ni sinalo niya Steven sa Adams. baseline. Tama. Steven Adams maglalaro sa New Zealand dyan. Patay tayo. Pagkatotohanan na. Pagtotohanan na. Pero syempre, ang NBA inyong masusubaybayan sa iba't ibang platforms, hatid syempre ng signal. So, painit ang aksyon sa NBA. So, make sure that you guys are always updated because it's going to be just awesome from here. Very quick lang din kasi usapang basketball na. The UAAP is also soon to start. Yan. Diba? Alam natin na nagiging intense na yung paghahanda from press Yes. conference and all that. You know, we recently spoke to Commissioner ba? Rebo. Commissioner, tama? Yes. Commissioner, and it's going to be an exciting season ahead of them. Although not all sports, no? Yes. Not all sports will be part of kumbaga this season, but nevertheless at least nandun na yung mga inaabangan at isa na nga lang dun yung basketball. March 26 yata, Riz, no? Tama? March Ang opening? 26. Yes. Sabay Oo. ng Sabay ba? NCAA. Sabay ba? Confirmed na ba? Sabay. Confirmed Sabay. na? First time Okay. in the history of the world. Pero, ang dami nangyayari sa sports. Bukod sa UAAP, ano pang isang aabangan ngayong Marso? Uy. PBL. The volleyballs Uy, are oo going nga, to be tama. back on the pitch or in the Taraflex rather pitch. Football pala yun. Kasi I was watching Neymar's kaagabi, documentary. So yung mga paborito yung Netflix, volleyball players. Nako, ayan na, pabalik na sila. Dapat nga may guest tayo ngayon no? Na volleyball player. Oo, makikibalita Bilang na- tayo. Oo nga, Soon kaya. enough. Pero sa mga nag-aabang, syempre, dito nyo pa rin mapapanood sa One Sports yung may init na aksyon ng volleyball. I'm just so glad that, finally there's so much happening in the sports world Tama. here and again, abroad. Diba? Tayo sa Pilipinas, we're almost back Oo in nga, full tama, swing. tama. Although, Sana. balikan natin yung volleyball. So huli nating conversation with, of course, the players and listening to interviews of Mr. Ricky Palou. They will be playing, just to recap, they will be playing in the Paco Arena. Okay. So hindi mo napapayagan daw yung fans, fans yeah. sa loob ng venue kahit nag-alert level 1 na tayo. Pero hopefully, magtuloy-tuloy ang magandang numbers sa pagbaba ng mga kaso sa ating bansa, especially dito sa NCR, para who knows, makalipat sila sa mas malaki-laking venue kasi alam naman natin yung volleyball fans kung gaano ka laki yung Popular. following nila. Yes. So hopefully,
Sabi nga ng mga coach, sana tuloy-tuloy na. Sana tuloy-tuloy na. Coach yan. Very quick, Jerry, the PBA games today and maybe we could do team standings. Oy, team standings. Ba, oy, siguraduhin mo na ano Pantay yan. yan. Ano tayo, magkaalang nasa na ba yung mga paborito nilang teams? Oh, sige. Sino Ang ang win, paborito yun mong ang team? loss. Ayan, yan. Ayan nga, para malaman ko nga. Ito muna. Update. Number 1, ang Magnolia Hotshots with an 8-1 record. Followed by NLEX at 8-3. Meralco Bolts, 6-3. Alaska, 6-4. Tied with San Miguel yan, ha. And then, TNT Tropang Giga, 5-4. Barangay Ginebra and Phoenix Fuel Masters, Tied, 5-5. no? Yes. Northport, Batang Pier at 4-5. At itong tatlong tong nasa ulian, Rain or Shine 3-7, Terra Firma 2-7, and Blackwater Elite 0-10, out na sila for the quarterfinals berth. So ang out na, again, Blackwater and Terra Firma, but only how many Rain or teams will Shine, make tsaka it Rain to the next round? 8 teams. Eight 8 teams. Yes. Yung top 4, twice to beat advantage ang meron sila. Meron bang, Jerry, ngayon, ng mga statistician or nakikitang number of wins to be safe to make it to the quarters? Actually, yung unang-una, sinabi na ni Fidel Mangonon, yung chief statistician ng PBA, in the past 6 wins, assured na agad yung quarterfinals yan. Pero dahil eto, dikit-dikit yung team sa mga standings, sa standings mismo, yung 6 ng Alaska, Meralco, and even San Miguel, hindi pa... Sigurado. Oo, hindi pa sigurado. Pag eh, no? nag-6-5 sila, Yes, tama. delikado. Pwede pang Delikado pa. mag-tie sa standings. So 7-4 is 7 the more. ang talagang pinaka-safe. Pero exciting ang mga paparating na games ng PBA. Nako, ito lang ha. Bago tayo pumunta sa ating mga susunod pang kwentuhan, kanina pumati tayo ng mga Oo birthdays. nga, may nakalimutan kayo. Isa sa mga pinaka kumbaga, malapit na kaibigan. Lagi nakatutok to sa The Grabe Chasedown. kayo. Uy, tutok na tutok eh. Katapat Ayan, lang eh. Wala siyang choice. Mon Gualvez is Hi, God! Happy birthday! Bon Grabe. Gualvez! Yeah. Ayan na, nagpapabili na. Oh. Paano, Jerry? Ito si Mon Gualvez, nag-uula. Parang gusto mo pang palitan ah. Pero happy birthday, Mon. Thank you sa Alam niyo cake. naman, namin yan, kapag tapos ng Chasedown, mas mahaba pa yung kwentuhan namin ni Mon ng mga nga, sports. Dumating ako kanina, nagre-report siya. Sabi ko, ba? Talagang kuha-kuha mo yung boses. Mon Gualvez. Bon, Mon, ha? lagot ka. Magpapalit na ba kami ni... Kanina, when we started, we were reminiscing on how fast it has been. 5 years ago, when we started the very first episode of the Chasedown. I clearly remember that day. Walang iyakan. When we were at the PBA Cafe. Yes. Oo. Ang sarap ng lomi. You know, ang sabi sa akin ni Direk AB then, of course, I know you guys. Sige nga, Diba, kwento mo nga. I know you being writers, star, bulletin, spin. At ang sabi sa akin, you'll be co-hosting a show with these gentlemen na naalala ko pa nung unang araw yung tagaktak ng mga pawis. Grabe, init doon. Sino kaya yun? Hindi init eh. Yung nervyos na hindi maitago. Yan, oo. Pero ngayon, tignan mo naman, chill na. Ayun, ang kakapal na ng mukha. No, but we have Bumabati na. gone a long way. Oh. And we wouldn't have done this without the fans, Syempre. without our viewers. So as a treat, we would want to take you back to the early days Wow. of the Chasedown. Talaga? Uy, walang iyakan ha. Wow. Grabe naman yan. Ayan, no? Ladies and chismis, loob at labas ng hardcore. Lumabas last week, Waylon. Nakita mo rin ba? Yes, Terence Romeo. Like unang pinost ni Terence, Ano? may ka-holding hands. Ay! Ang mga throwback at trivia mula sa ating liga. Nung tinalo ng San Miguel ang Ginebra noong 1989 for the reinforced with the Grand Slam under Coach Norman Blanc. At masayang chikahan kasama ng ating mga PBA idol. Yun eh. Yay! Akala ko
Kala ko naman. Naiiyak ako. Kala ko naman, may nakakaiyak. anniversary to 5 the years, Chasedown. Natawa ako, imbis na maiyak. Oo nga eh. Hindi, Alam mo, Oh, sige, pare. kagabi ko pa iniisip. Oh. Oh. 5 years na, Oh. 2022. Kailan tayo nagsimula? March 3, 2017. Pero ang airing, March 18 yata or 18. 17 parang yun. Pero hindi, pasalamatan lang din natin, syempre. Ayan na yung tinik. Hindi, the entire management of Oh, Sigma. yan. Siyempre naman. Una-una, Boss MVP. Oy, Yes. Boss, Sir. salamat ako, po. dalawa. Oo, Dalawa. dalawa. Kanan saludo. Ma'am SGO. Ma'am SGO, Ma'am Yes, Shena. Ma'am Shena. Maraming salamat. And, Boss, of nakikinig, course, Aba, Boss Miguel, Bea. Yes, Sir Boss. Miguel. Bea. Yan. And you know, gusto lang din natin syempreng i-recognize kasi ang nakikita nila kadalasan tayong apat, Yan, ay 5 oo nila naman. saldi, but there are so many people behind the show that are working non-stop to make it a success. From our writers, you know, from yung mga nandati na kasama na natin now and before, sina Cristal, Aba. sina Direk Nick, Ma'am Chicha. Ma'am Ma'am, ayan. Cha. Ma'am Miss Cha. Ann. Miss Ana, Aba, Ayan na. sina Ma'am Rina, and Direk AB, of Direk course. AB. Direk AB. Thank you, Bekele Direk. men, oh. Direk AB. Ayan. Pa-cake, may pakinis. Bonus. So, to celebrate our anniversary, we would like to thank again all baka of the mabitawan mo pa. chasers Ipay mo ako ha. for, Walang pay ha, walang pay. you know, for joining us every Saturday, for choosing to be with us every Saturday afternoon. And we promise in the next coming Saturdays, na mas magiging mas ano pa ang ating usapan at mas magiging masaya pa ang ating kwentuhan. Nagutom ako Ako din, Si, sarap ng cake ko. gusto ko lang din pasalamatan in behalf of the Chasedown, yung ano natin, Botswana, Uy, bots. diba? Si Mike, of course, you know, Mike. coordinating. Oh, si Mike, yan, tama. Mel, for, I don't know, kung nasa Baguio ba si Direct Mel. Mel ngayon, thank you Sa Baguio pa also for all the Nakababa ng Baguio. contributions Taon na for the yata si Chasedown. Ang dami pa, si Cristal. Crystal, si Lahat, Von. lahat ng mga men in black na nasa harap natin. Oo, ayan. Oo, salamat mga idol. Yan, oh. Sino pa? Sino pa? Fans natin na talagang nakasubaybay, Julian. Julian. Every Dang weekend. Cordero. Yan, Gab Pereras, Gab Alex Pereras, Fuentes. naunahan mo. Sino Salamat pa? sa May pagtutok. sumgang, may sumgang. May sumgang. Sino-sino? Oli, Robert, yan. Arsenic, Neil, Yes. Ed. Ariel Yung Richie. mga barkada rin natin sa NCAA Management Yan, Committee. Manco. Sir Peter, Father Vic. Yes. Siyempre. Siyempre, ayan, si Father Sir Dax. Glynn. Dax Castellano. Father Father Glynn. Legal counsel natin, sino? Si Atty. Kabotchan. Yan. Also, Attorney, ha? I want to thank the many guests that we've had on the show, whether physically or via Zoom. Yes. Diba? Who would have thought nga minsan na makakakwentuhan natin yung mga ibang bisita natin na napakailap, kumbaga. Katulad na lang ni Coach Tim. That has got to be Yes. one of my favorite interviews. Ikaw, Waylon, sino mga memorable mo? Yun na nga, no? Nabanggit mo yung memorable. Ako, memorable sa akin, Dami. Yang Giao. Yes. Bakit? Yung unang guest natin siya, PBA Cafe. Pawis na Eh, yun yung pawis na pawis ako. Kita nyo ngayon, hanggang ngayon, pawis na pawis ako. Ba't ba ganito rito? Kanina, may aircon dito. Waylon, Jerry, ikaw, sino yung mga parang memorable mo na interviews natin? Ang pinakamailap nating na guest, Calvin Abueva. Aba, Oo, oo. di ba? Pwede, Calvin ano? Abueva. Hirap i-guess dun, Ang Calvin. kasama natin noon, si Cara Oo nga Erigel. pala, wala si Yung Rizal. Kara also, thank you Yes, for being oo. part of the Oy, show. huwag niyo kakalimutan. Part of the show din. Sino? Paring Zaldi. Saldi Perez, siyempre. pare. Siyempre. Pare. Bak, ikaw, sinong ano mo, parang memorable guest natin sa The Chasedown? Ako si dahil hinabol akong para ipay yung mukha ko Ayun, eh. Si Christian Stan Hardinger yan. Oh, dito rin sa show natin, we've had the commissioners. Yes. You know, from First guest First natin. guest natin. First guest natin. Commissioner Narvasa. Sito Narvasa. And then we've had a couple of times, handful of times, Commissioner Willie Willie, Marshall. The best commissioner. The best. So, who would have thought, di ba, na sa busy ng mga tao na to, Yes. makakasama natin sila. But not only basketball also. We've had guests from different sports. We just spoke to Sam Catantan, volleyball Yan. stars. Also, nakakausap natin sa The Chasedown. Nag-Richard Gomez pa nga kayo, Oo di ba? naman, oo Grabe, naman. grabe.
Hanggang ngayon open yung yung offer natin kay Mayor Gomez Yung kung may kailangan niya ng bubugbugin sa pelikula, andito pa rin kami. Kung gusto mo gumawa ng teleserye, open kami. Kami naman, TV personality kami. Hindi kami tumatanggi sa mga ganyang guesting. Other sports. Aba, Heidelin Diaz. Bago pa man mag-Olympic gold yan. Tama, Di ba nasa in-interview Malaysia mo siya. yun? Nag-Captain Barbell ka pa? Paano nga yun? Ulitin mo nga. Captain Abak pa ako. Captain Abak! Walang yung show yun. May commercial pa tayo nun yung pinapahid, yung mainit sa katawan. Nakalimutan ko na nga yun. Alam nyo, anong pangalan Risa, nun? tawa ka ng tawa, Anong pangalan nun? Pinagtatawanan mo kami, Risa, alam mo, anong pangalan nun? Wag na. Tai Chi. Diba? Dami ko pinahid. Natutulog na ako. Mainit pa yung likod. Kaya nananawagan kami sa Tai Chi. Kung kailangan niyo po mag-endorse, buhay pa rin kami. And again, our boxers and Oo nga, everybody, tama yan. thank you so much. Okay, we're going to wrap up the show with Sports Blitz. Yes. Who's in charge? Uy, Abak si will do Abak. Sports Blitz for this Panay week. ka. Dahil tingin mo sa cake. Kinasa ko na talaga to dito. Sports Blitz, mabilisan. Pinoy tennis player Alex Ayala pasok sa main draw ng W25 Zule Tours sa France. Ganun ba yun? Yuka Saso, balik aksyon sa HSBC Women's World Championship. Nasa Singapore siya ngayon competing, and next week she'll be competing in Thailand. Philippine Azkals kakalabanin ang Palestine, Yemen, Mongolia sa 2023 AFC Asian Cup Qualifiers sa Ulaanbaatar. Uy, sarap dyan. Oo nga. PSA, gagawaran si Philippine Sports Commission Chairman Butch Ramirez. yan. Excellence in Leadership Award. The best chairman ever. Yeah, Ng Philippine syempre. Sports Commission. Zion Williamson ng New Orleans Pelicans. Wala pa rin timetable sa pagbabalik mula sa foot injury. Buti na lang na-trade ko. Sayang naman tong player na to, no? Zion. Daming Oo. Anyway, unused ticket Uy. sa Ito, debut maganda game to, ni oh. Michael Jordan Maganda yan, no? para sa Chicago Bulls. Bumenta. Biro mo yan. Halagang $468,000. Paki-convert Magkano yun sa in peso yun, pesos? pare? Nako. Di Times 50. Yes. Ang hirap nun. Nasa mga 20 Oo. million. Galing sa mata. Tama ba? Kita nyo? Ano lang yun? Ganun lang yun. Tansa lang yun. Meron ako nakatagong ticket sa bahay, pare. Ano? Pero used. Ano? Anong game? 1950s Rizal Memorial Basketball event. Sinong naglaban? Ewan ko, baka sila Kaloy-Loy Kaloy-loy Salo. salo siguro yun. Anong 1950. liga? NCAA? Mika. Mika. Oh. Pare, Mika ba? 1950 ah. Saka baseball. Kayo, pare, ano bang nakita mo? 1950. Iwain na itong Sabi cake. niyan ah. Baka Ikaw mahipay nagsabi ka. yan. O, yan. Ano yun? Ano yung tinatanong mo? May tatanungin Baka ka. meron kayong mga natagong Memorabilia. PBA tickets ng Game 7 ng Ako may ganyan. natago akong boxing ticket. Aba. Floyd Mayweather versus Manny Pacquiao. Naunahan ka. Naunahan ka. Grabe yun ah. Napulot ko lang yun. Dalhin mo nga next week. Tinapon. Dalhin Wag mo na, nga. baka kunin. Oh, dati we had that kind of thing, di ba? Yung parang show and tell. Ako tama. natago ko, Swerte. alam nyo kung ano? Ano? Yung ticket, nag-cover tayo. FIBA Asia Asia, 2013. oo nga. Dito. Ticket dito. Ikaw, Riz, may natago History ka? yun. Yung Anong ticket ang natago? traffic violation. Hindi, PBA game. Tutubusin daw, PBA tutubusin. games. PBA game na ticket. Wala, hindi ako masyadong gumagamit ng ticket. Hello. Wow, oo nga naman. Ano? Pero pag high Face pitch ang value. sagot ha, pag high pitch siya. Face value si Riz. Di Oo ba? naman. Kamayan mo lang si Madam sa labas. Pwede No, na. but Pasok na. those are memories na pwedeng panghawakan and then who knows, someday pa na ganun pala yung value no, no? Makapagtago-tago na nga ng mga ticket ngayon. Alam mo, Reese, meron tayong ginagawa, di ba? In the last few weeks, tinatanong natin yung mga ka-chasers natin kung ano yung kanilang mga top 3. Siguro maganda, umpisahan Top natin. Why don't they share kung meron sila din tinatago? Ba? Di ba? Mga sports memorabilia. Baka sekreto. Baka sekreto. Pagka mga sikreta, Tinatago, tayo lang. Sige. Di ba?
Tayo Pwede din, yan. dala din tayo. Ba? Oo. Kumaga kasi, di ba, sarap din balikan na yung mga nangyari before, na tsaka na naman eh. Ikaw talaga eh, naalala ka. nangangano ka eh. Dahil maganda yun, di ba? Oo, maganda, maganda. Si Abak, madaming madadala yan. Oh, nag-text na naman. Oy. Nanonood daw sila. Si Bernard Gloma na naman. Bernard Clo. Nanonood siya, Bernard kasama Cloma. niya. Sino? Si Jinky Pacquiao nanonood. Ay, talaga si Madam Madam. Jinky. Ma'am. Oo. Dabar ka dyan. Yung mga bag natin dyan, ma'am. Ha? Oo, naalala ko si Madam Pengi nung kami. nag-ano, nung syempre, sumali ang Kia. Kia ba Yes, yung yes, maiden nila yes, na, yes. na team? And she Nandun. went to the opening. Yes. Muse yata siya. News of Wow. their franchise. Oo naman. Kaibigan natin yan, Jerry. Pero magandang idea yon. So sa mga ka-chasers na nanonood po sa amin, again, we want to thank you for, for being with us for the past 5 years. Aba mula siyempre sa PBA Cafe, kung saan man tayo napunta oo na venue, to the upper deck, Upper deck. to the Studio. studios, to the radio booth, Oo. to even via Zoom. Oo. And nanatili silang nakatutok sa The Chasedown. And we are just so privileged to be delivering you guys, stories every single week. And it's something that the Chasers look forward to. So hopefully, sa mga susunod pa pong linggo, hanggang sa dumami-dami pa yung taon, Yes. magkakasama pa rin tayo. Another 5 years. Yes. Why High not? five. High five. High five. Di ba? Another 5 years. May mga pahabol pa ba tayong babatiin, pasasalamatan Oy, madali, before we finally say bye-bye? Oh. Meron pa bang mga... Oh. Hindi, ulitin ko lang. Pasalamat tayo kay Sam kasi pinaunlakan niya Oo nga, tayo. natutulog, Salamat sa, nakatulog na. di ba, sa parents din niya na kahit pa paano, tinulungan tayo na, Ma-communicate. yes, kay communicate with Sam, her. kay Tita Eileen, kay Tito John, thank you. We want to apologize Si Mark, for oo those nga. that waited for Mark Barroca. We were trying to reach him, but unfortunately, the communication lines couldn't get Baka through. nasa practice. So, Hindi kaya? we know Mark. He's, he naman. would have been in the show. So we'll find a way to be able to still be having. We'll still have Mark maybe next week. Next week, oh. Mark Barroca, may utang ka sa amin. Sige ka. Alamin Kape. natin kung Blackwater ano. kalaban Maybe nyo. next week, baka sakali. But nevertheless, we want to end this episode by thanking you all again for joining us this afternoon. At magkita-kita po ulit tayo sa mga susunod pang episode tulad na lang next week dito lang sa The Chasedown. Thank you guys! Happy anniversary! Happy anniversary! Bye! 5 na po kami. Happy anniversary, Wila! Bye!